Ito na yung pagluluto natin ng pork shoulder lechon style. So, lutuin natin siya kasi ating imukbang. Magmukbang tayo pagkatapos nito. So, malaki ito. So, una natin gagawin is, of course, kunin natin yung cellophane. And then, pagkatapos niyan, hugasan. Pagkatapos hugasan, i-boil natin, o, diba? Kailangan lang natin i-boil, pero maghinaw muna tayo, guys. Mag-wash tayo ng hand at saka linisin natin itong mga ginagamit natin bago tayo mag-start. So, lagyan natin ng tubig yung lutuan niya para ma-boil natin siya for a long time para maluto talaga siya. Alam nating lutong-luto. And meron tayong ilagay na bay leaves and then tuyo konti and then asin konti. And paminta, yun lang nilagay ko, guys, paminta. Yun, boil na siya. Inano ko lang siya, minove ko siya every few minutes. I-flip ko para naman equal yung pagkaluto, guys. Ang ginagawa ko after pagkaluto, kinakat ko yung skin para naman, alam natin na parang susuhop kung ano man yung ilalagay ko dyan ng mga seasoning. Pupunta yan sa ilalim ng pork natin. Of course, dito sa Amerika, guys, or si Tommy, mahilig talaga siya sa mustard. So, ang ginawa ko is, yun, mustard first para didikit yung kung ano yung ilagay natin. Na parami ata yung garlic, pero masarap yung garlic powder. Nilagyan ko siya ng asin, paminta again, and yun. So, same thing sa other side. And then yun, nilagay na natin siya sa ating rotisserie machine. Kasi meron tayong rotisserie machine. At ilagay natin siya doon for 2.5 hours until kung kailan ninyo gustong. Talagang makikita ninyo crunchy na yung skin niya. Kung gusto ninyong malaman kung ano yung gamit ko, yun siya. Showtime Rotisserie and Barbecue. At meron ako ditong seasoning, guys. Tuyo lang at saka yung mamasitas na barbecue sauce. Nilagay ko siya at oil. Okay, yun lang yun siya ang nilagay ko. Para naman yung lasa pupunta, nilagay ko siya sa mga sa mga gilid-gilid kung saan yung nakat na area para yung lasa talaga masarap talaga siya as in. Ito na, ipakita ko sa inyo kung anong klaseng machine po ito. Matagal na po ito sa amin, kay Bianan po ito. Hi guys, gutom na talaga ako. Hindi ako kumain ng lunch. Ang kinain ko lang is isang isang ganito, and then hindi ko kinaya. Ngayon gutom na ako and hindi na ako makapaghintay. Mamaya pa ito, inoras ito 12 hours. We still have like over an hour. Look, so yun siya. Ang sarap niyan, guys, promise. Bone is everywhere. Oh, you got the bony one. I guess. Well, pork shoulders typically have a lot of bone. Usually, ako yung magkakat nito, pero sabi ko kay Tami, ikaw na kasi gutom na talaga ako, guys. Tinulungan ko na lang siya kunin yung mga kinakat niya. Parang wala na talaga akong lakas niyan. Pero ito na, kain na tayo. Kainin natin yun, guys. Dark, right? It's a dark meat. Meron kasi akong pinapahid. Tikman muna natin yung without soy. Meron tayong suka na tuba. Meron ding tuba dito. Tikman natin. Sarap. No, I'm good. Thank you. Sarap, guys. Masarap. I-dip natin sa suka na. Good one. Coconut vinegar. You never try, huh? No.
Seriously, Han? Why it's actually different than other days. Kain niya yung mga alaga niya. Usa siya kumakain, bago siya kumakain, bigyan muna niya yung mga alaga niya. Why you have your phone in your pocket? And then meron kaming cucumber salad. And then we have string beans, the same thing, salad. So, okay guys, dito lang muna tayo guys. Kain lang kami ni Mr. You heard it?